Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Tara, magluto naman tayo ng sinigang na sugpo. Pero bago yan, samahan niyo muna ako sa palengke dahil kailangan muna nating bilhin yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Nandito ako ngayon sa aming village, no, sa Bacoor, Cavite. At papunta ako sa palengke ng Imus, Cavite ngayon para mamili ng sugpo. Dahil bala ko sana magluto ngayon nung tinatawag na sinigang na sugpo. Finally, nakalakad din ako dito sa kanto namin. So ito yung kalsada na kung tawagin ay buhay na tubig. Sa narinig nyo ng ingay, mga busina, yan, traffic kasi, mainit na ulo ng mga tao. Pero dito ako sasakay ng jeep, papunta to ng Aguinaldo Highway. Pagkatapos doon, sasakay pa ako ng isang jeep papunta ng palengke ng Imus. Kaya magabang na tayo. Bayad po. Salamat. Sa palengke po. So guys, isang sakay lang tayo ng jeep, hindi na tayo sasakay ng dalawa. So diretso na ng palengke yung biyahe. Salamat! Ang hanap natin, sugpo. Sana meron pa. Kung wala, malalaking hipon na lang yung bibili natin. Muna tayo pagkatapos kukuha tayo ng bag. Gusto ko na makita ko sa yung sugpo section dito or seafood section. Ito yung meat section. Babalikan ko ito mamaya kasi kailangan kong bumili ng manok. Ayan. Hanap tayo ng sugpo. Sana makatsamba. Hello, Nay! Wagi! Ayun ang hinahanap natin. Nay, magkano po dito sa sugpo? 800. 800 po. Last na presyo na po ba yun? Pwede pa pong tumawad? 700 na lang po. Magkano pong pinakamababa? 800. 850 yan. 850, 780 na lang. Ibigay mo ba? Sige na, bigyan mo na. 780. Patingin niya po ng 1 kilo. Tingnan natin kung tingnan nyo guys, ang lalaki. Ilan yun, Nay? Ayun. Isa sakto. Okay. O yan, isang kilo nitong tiger prawns. So, ganyan kalalaki. Diba? Isang ikot pa lang natin, nakita na natin kagad. Ang init na dito sa palengke. So, meron tayong sugpo. Napakalaking sugpo. Pero magagawa tayo ng sinigang, diba? Kaya kailangan natin. Ay, magkano sa kampo? Sampo po. Wala lang ako na. Ako na mamimili. Okay lang ba? Ayan. Pangsigang po. Ano-ano po ba yung kailangan natin sa sinigang na sugpo? So may sugpo na tayo na ubod ng ganda, ubod ng laki. Yun. Meron na tayong kangkong, siguro sitaw, okra. Kung gusto natin ng labanos, pag nakakita tayo, lagyan natin ng labanos. Sibuyas, kamatis, at syempre yung pampaasim natin. Ayun. Hanapin na natin yung mga ingredients na yan. Kumpletuhin na natin. Guys, ready na tayong bumalik sa bahay. Naglalakad na ako ngayon papunta dun sa Aguinaldo Highway. Ito yung main highway dito sa Cavite at dun ako mag-aabang ng jeep. Biyahe na tayo. Ako yung pinakahuling pasahero sa harapan. Swerte nga. May bata sa kanan. So, papasok na to dun sa subdivision namin dito. Sumakay na ako ng tricycle. Kasi kanina walang tricycle nung palabas. Ngayon, pag galing ka sa labasan, makakasakay ka na ng tricycle. Ready na tayo, nabili na natin lahat ng mga ingredients. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating sinigang na sugpo. Ito yung ating sugpo, o yung tinatawag na tiger prawn.
Ito naman yung kangkong, sitaw, labanos. Gagamit din tayo dito ng okra. Hinati ko lang sa gitna. Kailangan din natin dito ng kamatis, ng sibuyas, syempre yung ating siling pansigang para may konting anghang, patis, at ang ating Knorr sinigang sa sampalok mix. Ito yung original na 40-gram pack. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig at ng ground black pepper. At ito naman yung listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na kayo? Tara, lutuin na natin to. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At kapag kumulo na, pwede na natin ditong ilagay yung kamatis at yung sibuyas. Unahin muna natin yung sibuyas dito. At pagkatapos, ilagay na din natin kagad yung kamatis. Yan, dahan-dahan lang para hindi tumalsik yung mainit na tubig. Pakuluan lang natin ito ng mga 3 minuto. Makaraan ng 3 minuto, mapapansin ninyo, naghihiwalay-hiwalay na yung sibuyas at unti-unti na itong lumalambot. At ganoon din sa kamatis, lumalambot na din to. Ibig sabihin yan, pwede na natin ilagay dito ngayon yung ating Knorr sinigang sa sampalok mix. Ang gamit ko dito yung 40 grams na original. Buksan lang natin dito, so pupunitin ko lang para mabilis. Pagkatapos ay diretso na natin ilagay dito sa ating cooking pot. Gumagamit ako nito dahil talagang binibigay nito yung asim na gusto ko sa sinigang. Haluin lang natin itong mabuti. Sa puntong ito, ilagay na natin yung ating labanos o yung tinatawag na daikon radish. At para may konting anghang, maglalagay din tayo dito ng siling pangsigang. 3 peraso lang ang gamit ko dito. Kung gusto ninyong mas maanghang yung inyong sinigang, pwede ninyong damihan itong sili. Papakuluin lang natin uli yung sabaw. At pagkatapos, ay lulutuin lang natin ito ng 2 minuto. At ngayon, ihanda na natin yung sugpo. Ito yung napakalaki nating sugpo o yung tinatawag natin na tiger prawn. At para makita ninyo kung gaano to kalaki, no? Tingnan ninyo, mas mahaba pa sa kamay ko. Talagang mabigat yung 1 peraso pa lang, nakakabusog na to sigurado. Ayan. So, kaya ako masaya ngayong araw na to dahil nakatagpo tayo ng ganitong klaseng sugpo dun sa palengke. Ilalagay lang natin ito isa-isa. Pabawasan lang natin yung taas, no? At pagkatapos ay ilalagay na natin lahat ng sugpo dito. Pero syempre, mag-ingat tayo. Mas maganda kung mas mababa yung paglagay natin ng plato at dahan-dahan lang natin na ilalagay yung sugpo dun sa tubig para hindi tayo matalsikan. Haluin lang natin ito dahan-dahan lang. At pagkatapos ay papabayaan lang natin na kumulo uli yung tubig dito sa ating cooking pot. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 5 minuto. Huwag na nating patagalin dahil ayaw nating ma-overcook itong sugpo. At kung wala kayong available na sugpo dyan sa location ninyo, pwede rin ninyong gamitin itong recipe na to sa hipon. Mas malaking hipon sana yung mabibili ninyo, mas maganda. Pero kung wala namang malaking hipon, okay lang yan. At doon sa ibang bansa, yung mga hipon na walang ulo na frozen, pwede rin natin gamitin dito sa recipe. Mas maganda kung may shell lang yung hipon na yon. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung okra. At isunod na natin dito yung sitaw. Haluin lang natin ito ng dahan-dahan. Siguraduhin lang natin na na-immerse na natin sa tubig itong mga gulay. Pagkatapos itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 2 hanggang 2.5 minuto. At ngayon, ilalagay na natin yung ating seasoning o yung pampalasa. Haluin lang muna natin itong ating sinigang na sugpo. At sa puntong to, malasang-malasa na yung sabaw dito, pero mas papasarapin pa natin. Tanggalin muna natin yung mga bula na lumulutang. So best effort na to sa pagtanggal ng bula.
Pwedeng gamitin niyo yung ganitong ladle na ginagamit ko. Pwedeng gumamit kayo ng kutsara. Ang importante, makuha natin yung bula dito sa taas. Pagkatapos ilalagay na natin yung patis at yung ating ground black pepper. Haluin lang natin uli ito. Siguraduhin lang natin na humalo na mabuti dito yung patis at yung ground black pepper na nilagay natin. Yan, di ba? Ready na tong ating sugpo. Ilalagay na lang natin dito yung ating pinakahuling ingredient. Ilagay na natin yung kangkong dito. Ang gamit ko yung dahon at yung maliliit na tangkay para mabilis lang maluto. Ang gagawin natin dito, no? Tatakpan lang natin ito, papatayin natin yung apoy, at pagkatapos, papabayaan natin yung residual heat na magluto dito ng mga 5 minuto. Pagkatapos, iserve na natin to. Ito na ang ating sinigang na sugpo. Ito na yung ating sinigang na sugpo. Tikman na natin to. Ang sarap na sabaw. Maasim. Ito yung gusto ko sa sinigang. At napakalasa rin ng sugpo. Siyempre, no, sugpo to eh. Talagang punong-puno ng lasa, no? Ito yung kumbaga first class na sinigang na hipon, di ba? Yung sugpo. Talaga namang sobrang sarap niya. Tamang-tama yung asim. Actually, maasim siya kasi gusto ko maasim talaga. Para sa akin, ng sinigang na hindi maasim, parang hindi kumpleto. Tapos, tikman natin yung sugpo kahit mainit pa. Kapasok. Sarap. Itong sugpo gusto kong balatan eh. Alam mo, napakainit na. Sobrang init, pero pagsasagaan natin. Ayan. Ow! Kakapasok sa kamay, pero alam niyo yan, pag gusto nyo kainin ng isang bagay o isang pagkain, pero pag talagang takam na takam ka na sa pagkain, wala na init-init yan eh. Diretso ng kain talaga. Ayan. Ang sarap. Ang sarap, grabe. Sabay higop ng mainit na sabaw ulit. Kagaya nito. Ayos. Panalong panalo. Sana yung nagustuhan nyo tong ating featured na video ngayon. Itong sinigang na sugpo. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo sanang kalimutang i-like ha. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, guys, mag-subscribe sana kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nandito lang sa baba ng video yung ating subscribe button. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa ating susunod na video.